Java rice na may salted egg side dish ang ating breakfast ngayon. Ito yung mga gagamitin. 1.5 tasa ng kaning lamig, turmeric powder, annatto powder or yung atsuete, konting asin, 1 clove ng garlic, 1 sibuyas, tapos yung sibuyas magtitira tayo kasama ng kamatis para dun sa ating salted egg. Ayan, magpainit po tayo ng kawali na may konting mantika, tapos igisa na natin yung bawang. Ayan, pag naluto na yung bawang, pwede nating ilagay yung annatto powder or yung atsuete powder. Pwede rin yung buto, pero make sure lang na pag yung buto, once na kumulay na siya, tatanggalin nyo na. Kasi pag natanggalan siya sa mantika, parang bumabalik siya sa pagiging clear. So, mawawala yung kulay. Then, i-add na natin yung kalahati ng sibuyas. Yung kalahati, ititira natin para dun sa ating salted egg. Yan, igisa lang natin siya hanggang sa medyo mag-translucent yung sibuyas. Tapos, ilagay na natin yung kaning lamig. Haluin lang natin mabuti hanggang sa magpatay yung kulay niya para kumalat yung kulay ng atsuete. Tapos lagyan natin ng konting asin. Then haluin ulit natin para ma-distribute yung kanyang lasa. Lagyan naman natin ng turmeric powder. Yung nilagay ko dito siguro mga kalahating kutsarita. Ayan, ganun lang kabilis yung pagluto ng Java rice. Ngayon, magpa-plate naman tayo. Hinalo ko lang yung kamatis at saka yung natirang sibuyas. Tapos, ayan, hinalo ko din yung salted egg o itlog na maalat. Pinira-piraso ko na lang siya gamit yung kutsara. Tapos, medyo haluin natin ng konti. Ilagay naman natin yung rice. Tapos, ilagay natin sa paligid niya yung itlog na maalat na nilagyan natin ng sibuyas at kamatis. Ayan. Prepared na ang ating Java rice na may itlog na maalat o salted egg na side dish. Enjoy!